Ano ba to ang naramdaman ko sa tuwing ako'y tumingin sa iyo? Para bang ako'y kabado, natatanga, nababaliw, nanginginig at nahuhulog sa iyo. Ano nga ba ito? Isa lang ang sagot sa loob ng puso ko. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito nga ang pag-ibig. Kapag ikaw ay nandito na, lumalabas ang tibok ng puso ko. Para bang nasa langit na ako, natulala, naduduwag, namamangha sa kabaitan mo. Ano nga ba ito? Isa lang ang sagot sa loob ng puso ko. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig. Kung mapasa akin ka lang, hindi kita iwan at hindi pababayaan kahit kailan aking minamahal. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito nga ang pag-ibig, pag-ibig, ito na nga. Ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig, ito ang pag-ibig. Dahil sa ubod mong ganda. Hello everyone, I am Rel John Monacar. I'm 24 years old and I live in Mindanilla, Cebu. And nag-spila gyapon, nag-take course of BSED Major in Filipino. And also nagkuan gyapon
tas aside sa nag-studying, nagkuhan sa kong mga nag-create of music, compositions, songs. Upang ika'y kilalanin. So, I started my music journey when I'm learning guitar way back 2014. So, papa ko ikuan idea sa kanang mga kuan sa songwriting or kuan. So, ang first na ko nga gi-learn is guitar jud kay mo gyud akong ganahan jud ako nga makat-on og gitara. Kaysa una magsige kog suwat sa notebook nako. Sa loyo sa notebook nako sa pag-high school nako mga chords ana. Wala pa ko guitar to din, mura ganahan ko makat-on jud ba kay interesting siya panan katunan. Then until nakat-on ko, then the following is nag-interest ako katunan ang pagkanta. Then so nakuanan ako, na-connect na ako ang pag-guitar o pagkanta. Then pila ka mga years, then nag-apil sa mga bands, lead guitarist, gitarista sa banda, then also nag-perform sa mga cover songs, then hantod nakabuhat ako mga songs nga mga song composition, nagsugod ko sa Bisaya hantod nga ning kuan ako og mga Tagalog songs. Kapag ikaw ay nandito na. So ay nasagog mga kuan sa mga pag high school nako is nagkuan ko guest ko kada events, mga events sa among school. So di gyud mapakyas nga naadyo ko sa ilang kuan sa ilang event kay sa mohangyo ko mo kuan ko intermission number para sa event like so. Mohangyo kundi kun dili ako sila mo kuan sila mo hangyo para lang maka-perform ba para makadugang ko kanang confidence o makasuway sad ko sa crowd ba mo perform sa mga estudyante ato nga time tagara nakabuhat ako mga songs nga na-publish na rin sa mga music platform ko. Ito nga ang So, ni-shift ko from Bisaya to Tagalog. So, kung feel ako kay parang ganahan ko mo kuan, dali ra ko kasuwat og Tagalog songs compare sa Bisaya kay sa Bisaya is more kuan kay ko limit kay ko makabuhat. Kung Tagalog parang makakuan jud ko marag makabuhat na kog mga words ba something marag nasa sa kong heart jud nga mo suwat og mga Tagalog songs or Filipino songs pa. Pero na ba yung mga musicians gidaan sa inyong family or singers? Sa mo kuan family is wala jud kayo pero hilig man ninog kanta ko mga pamilya besides ako mama kay kuan sa mga gitara sad. So siguro murag nakuan siguro nadala sa ko na kuan sad nako namana siguro pero in music kani really kanang music good murag dili jud kaayo pero kanang mga kuan lang something kanang kuan lingaw lang ba nga na kuan nila nga music ba. So ako may murag nadala nakuan jud nako na seryoso jud nako ang music. Akong inspiration nga artist daghan man like nila Michael Jackson, Bruno Mars, mga alternative rocks there sa to mga tunog kalye kung atong kanon mga River Maya or Sir Heads, mga Itchy Worms kana mga tanan sa mga band mga OPM bands sa mga 90s. So, ang first song na notice sa Viva Records is ang katong song na ko nga, ito nga ang pag-ibig. So, mo to'y pinaka-first yun nga na release sa ilaha. So, siguro, first na to is, nag-submit ko nilang mga demos. So sa tanan nga demos nga na ako napas, katara siya na pasar nga song. So, I'm glad nga na kuan siya, na pasar siya kay dako na asa kay feel nga kani makuan sa siya is ma-approve sa ilang kuan pa ilang records ba mo to nga okay pagka pasar o kuan so nag-record na mi sa kuan, record na mi sa instruments, then sa vocals sa studio, then mo to
I think 2021 ata siguro to. Hindi kita About, so ang kuan sa song is about love man siya. Kanang sa kung kuan ba if kita ko kanang nay mga magustuhan ako ana dito na ako gigawas ako sa kanta nga ito nga pag-ibig dito na ako gigawas tanan ako mga emotions kita tanan maibo mga tatanan so na magitay ana mo to siya na nabuhat na ko ang song. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan. So kani nga song is para din sa mga sa courtship or kanang panliligaw or kanang mga uyab ta ba kana. First na, 'di ba? Ilailahon man nato atong mga kuan kanang atong nagustuhan nato. So diha na first ato atong ikuan ilailahon nato iyang pangalan, ilailahon nato yung asa siya kapuyo ana. Dito nako na kuan ang idea sa pangalan. First meet nila ba niya? Kung kanang sa first verse 'di ba mo pwede ba kita makilala so murag iya siya ila-ila pa true kuan. Kanang first pag yun nila nga kanang pa ni first pa nila nga pagkita ba mo siya ila-ila antod kuan. So atong kuanon jud is kuanon jud nato ang panganiya sa babay para matawag nato siya nga kisa ni siya nga ni kisay ning aniya mo buhat ako ang song nga pangalan. Isa lang ang sagot sa loob ng puso. Ganun sa pag-process sa song kuan based yun siya sa experience or inspiration kay mo gyud na manotice nako kada buhat nako sa song is basta inspired kay ko sa kana nga kuan butang or sa usa ka tawo or sa kabutang murag sayon ra ang pagbuhat sa song kung dili kay ka wala ka inspiration wala kay karang murag hatagan nimo kusog para makasuwat og song murag dili jud siya para imo nga gid digin nimo mahuman ang song jud. So mao nga to create a song you have to find inspiration first kasi yun talaga parang magiging tulay mo para ma-create ni mga song. So akong dream as a musician so kuan akong mga songs ma-known sa mga tao o madawat sa mga tao. Siguro murag na akong pangandoy nako sa akong music kay before makauna na ako verse akong kuan start na ko so gitar mo ko sa una ano to niya karon murag lahi na siya nga level murag na destiny or murag na nakatadhana ba kay parang murag na siya something journey na ko nga nako padulungan di ko kakuan no nakaabot ko ani ma-interview ko og mga kuan radio stations or na-publish akong song so wa ko mag-expect ana nga kuan nga wa ko mag-expect ana nga ma-publish makuan masud ko sa label ilado sad mo makaingon ko nga tuyo siguro ni basig na kay na siguro nakalaan ako garang call na para nako siguro oo kay mamang gyud murag nahog nako kusog nako ang music so kung wala siguro music sa kung kuan wala mo abot ang music sa akong kinabuhi siguro kuan lang siguro dili ko confident murag di ko kanahan kanang pangalan dili ko katubang sa mga tao anong murag na ako'y fear ba so through music is parang akong self confidence is more nitaas makatubang na sa mga tao nga kuan nailaing tao so what is through music mas ang naka-conjure ako sa music so siguro teacher na ko po ma-incorporate na ko so sa mga batanon nga mo start pa lang sa songwriting or ganahan sila mga recording artist so ako lang ikastulti na siguro kuan padayon lang yun kanang pangalan bahalag unsa ka lisod unsay mga obstacles mga makaingon ka ay wala makaingon ka wala siguro tay pag-asa ani no jud na sa ako gyud sa ako makaingon sa kuan pero nadyo sa akong kuan mind dili jud kani para imuha jud ni kay imuha ni passion
kailangan ipadayon yun nimo. Para ba kitong makilala at makausap lang muna? Dahil sa ubod mong ganda, ako'y napatulala. Kung ako man ay mapagpili, huwag ka sanang magagali. Hangarin ko lamang ay makamit ang pag-ibig mong hirap masungkit. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan, upang ika'y kilalanin at makakuntuhan. Dahil ikaw ang kailangan at lubos kong inangaan. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan, para ba kitong makasama at tayong dalawa'y gagala, upang lubos kong makilala na walang makabala. Pero bago mo na natin gawin, sabihin mo muna sa akin ang kakilanang salitain na palagi kong tatawagin. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan, upang ika'y kilalanin at makakuntuhan. Dahil ikaw ang inasahan ko na maging kasintahan. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan. Nagsimula lahat sa hi, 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 hi. Ang puso ko ay feeling hi, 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 hi. Ako sa'yo ay napashy, shy, shy, shy. May I know your name, life. Nagsimula lahat sa hi, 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 hi. Ang puso ko ay feeling hi, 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 hi. Ako sa'yo ay napashy, shy, shy, shy. May I know your name, life. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan, upang ika'y kilalanin at makakuntuhan. Dahil ikaw ang kailangan at lubos kong inangaan. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan, upang ika'y kilalanin at makakuntuhan. Dahil ikaw ang inasahan ko na maging kasintahan. Kaya sabihin mo sa akin, akin ang iyong pangalan,